أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala, lalayon ang kutwa di tenu di kapupala-pala da si ikwallah ama bagian tanu ang kutwa nilayan. Nago di tenu di pupala-pala din ko Allah at tarim anya nagyang kutamang amal tanu akas sa bapanutos sa ipakasultenu sa iku surga. Ibinan ititu kapag-apas. Ayat itu kapag-apas na amay ka katukawan ng tao as ka din nagpakasulod sa iku surga. Binani di tenu di pagami namin si iku Allah ama pagtenu sa iku mga tao pakasulod mo Allah subhanahu wa ta'ala sa iku surga yan. Oriano to na ayat tanong sumpatan agyang ko to amya nga una abandingan tanong makapantag si iko mga pangtuma o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang kaiya ummatian. So Allah subhanahu wa ta'ala na pitiro yan sa Quran, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Ayat kinsa ng kaya ayat natikman niya Allah subhanahu wa ta'ala amata na swalla na susugo niya ng kaiyamang oripanian sa kapaginuntulan na ukapipiya. Nagusto kabagiran sa iko mga didisigat tunganiran. Nagu isa sa parkiran wala ang kaiyap ya makasisingay nagusto mga rarata nagugyang kutuwa ka kapangarasi kapmalawani ini pang tumarkanan wala o di na ibang tumarkan wala ka ang kanu makatadad. Ano yung katadad miswa Allah subhanahu wa ta'ala? Ay siya na tikman niyo mga ulama sang kanan na ayat nasukad ng tanwa Rabbul Alamin nasusugo niya ng kaiya mga orip niyan sa iko mapi aparangay nagusasaparan niya sila sa iko mga rata aparangay adu manaya imabalo yaging kaiya mga oripan ay mapurangay ranas sa mga pipya namigin nakira nagyang kuta mga paparangayan ang mga rata. Giti sabapa di tanu di pagusay naging kaiya mga ped sabaad si iko mga pangtumaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mga panduan niyan sa kakabalayo tao ama purangay niyan na sa mga pipya na kapananggilan niyan nagyang kutuwa mga paparangayan ang mga rata. But sa kialipatan na sunna o di na maada ang kutuwa di hindi kang galabaka o mga Muslim na gumiyakainot adirun di mangraw na gumiyakainot ang giyang kutuwa di hindi galabak nagyang kutu akapangingimasadan o di nakapusada sa iko dua ang makambabala mariridu sa iko mga Muslim. Giin na miyak kalalay ni suguan wallah subhanahu wa ta'ala nagumiyak kalala kini panguyat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat wa sabab na siya nagyang kuto akaad nagyang kanan akapangingimasadan si kudu amya samok o di na miyaridu o di na si ko keridu-riduan si ko mga Muslim nagyang kuto kaum piiron na rondudo nagyang kuto kaysay sa mga Muslim makabagar ang kuto di rin kang giginawai nagumabagar ang iyang kuta kisasorong nilan sa iko kaptugugumeran. Ayang atir wallah subhanahu wa ta'ala natigin man na iya innamal mu'minuna ikhwa
fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ayat titu tigwalla magariari naging kaiyam ya maratiya. Umpia ini watigwalla so natalat mga ginawa ini mga pagarini. Ayamanan yan na igiraan na miya tukawan niyo miya samok sa iko mga pagarini na pamakot ka no gugunin niyo tumumpia. Wattaqullaha la'allakum turhamun. Nakalak niyo sa Allah subhanahu wa ta'ala kaang kanon niyang kalimun. Ayat titu magariari naging kaiyam ya maratiya. Igira miya padalam sa iko miya maratiya so titu paratiya sa iko Allah subhanahu wa ta'ala na kagdamira naging kutu akap pagariya. Kagdamira ng kutu titu akap pagariya kabubayan ka ang kutu pagaringga sabab sa kanya napaparatian yan so Allah subhanahu wa ta'ala. Na igira miya samok siran anamyagdam ka miya samok ko mga pagaringa Muslim na sukapamakot ka sa kaumpiyero. Sukapamakot ka sa kaumpiyero ay ito sabab nagipali ang asiram kabubayan. Di nga kabubayan o basiran marirido. Di nga kabubayan o basiran masasagong parak. Naguayamala na linding sa iko agamatan ng Islam. Kadayon sa mga Muslim na sisikira nagyang kutwa kang giginaway. Na mabagarang kutwa kisusorongan wayamanan yan na kapagagama. Apiyaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sukya pa kaumayran si isa Madina. Tumiyugalin siran sa Madina si iko dirang katungkas isa Makkah. Na sukya pa kaumayran si isa Madina na ayad na muna puna aping galubakyan na piya ka pupagariyan sa mga sahabat. Maana piya kang giginawa niya sa mga sahabat. Na umani masamuktiran na iyang kuta di ka pamakuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kabulungiro makang giginawa isiran mapadengang kuta ridu sa ikolat talatiran. Ayat was sabab na malaalilin di Nabi sallallahu alaihi wasallam na sukay sa mga Muslim. Sukay sa kisusurong niran sa kapulgamiran makalakiran na iyang kuta babaya ko man isa. Ayat was sabab na andi din ni kaadin ko mga Muslim so di ka puparwa di ka titindiga daa ka kasasalain daa kang giginaway na kisagong parak sila na ayamala na kisagong parak so kaawiran si ikwagamera nagidagyan kaya masatano ipun ka sa mga ulama mga ustad kumikibir ko mga madrasa kumikibir si ko mga masjid so mga padagang so mga pangintoges so pagingid na adna maadengkiran adika puparwa udi na dika paapsi sinabuta na sabab sa miya da so di mangilay saukit yan naman ika pasaduto na ayam ya so era na miya sagong parak siya uman isa na ming grupo saya na ming grupo roon na ming grupo san na aya o ngaya eran paman nakapag-isa-isa na apya siran na disiran matatanor di rin mapapakaisa-isa so pagtawiran na ayam ya so o kapagamiran na miya kalubay-lubay na miya kapia-pia kasul di kira no mga ridueran nagu miya kapia-pia kinisul no mga ridueran ko pamikiran iran na ayam yaso na bisa sakoy ano mga tao na so pamikiran o ridueran na siisiran miya gurad-gurad ko mga ridueran laro silan miya king ginaw sa tarotop miya king pagarias ko mga ridueran ayang na naoron nagira miya ko man so mga datu kaper o di na mga subo mga kaper siya ko ingado mga Muslim na sasakasakaw no mga Muslim. Nagira emi ako man nagyong ko ta mga pagdira na mga Muslim naknabayran sa sakaw. Ayat pa man yan na maadengkiran ang kutwa di ka puparwa di ka ditindiga di ka da kasislay. Na ayat to sabab na unganan agyam kutwa miada agyam ko ta mga tao di mangilis sa ukit yan di man niya kaysay sa agyang kaya mga tao. الإصلاح بين المتخاصمين من الأخلاق الحسنة التقبن yung mga ulama swatigiran su kumpiais kung makabupantapantag kung mga Muslim at na maadengkira na mga ridu na padutos sa galabak amapia wal ifsadu bayna al-ahibba min al-akhlaq as-sayyi'ah na sutman su kapaminasa lagi do ayam binas anak na dua ka tao anta ka so magingid anta ka isa ka grupo isa ka kalupukan na padanan sa ayamanan yan na miya karatarata paparangayan
Walladhi yuslihu bainal mutakhasimin miftahun al-khair. Tigman yung mga ulama, gyan kaiyang mga tao, di mangilaysaw kiti kaum piairan. Di mangilaysaw kiti kaum piairan sa iko, masasamok ko mga Muslim. Nagyang kutwa tao, di mangilaysa kaum piairan masasamok ko mga Muslim. Nas kanyan, mababaloy gunsi o kamapian agyang kutwa mga Muslim. Manas kanyan, mababaloy apalkas o kamapian ng mga Muslim. Kamapian Islam. Agyang kaya tao, alin ni Panginoon sa kitiyan naman niya sa makapupantapantag ko mga Muslim, di kapsi sinabutan ng mga Muslim na pumugbiyan niya ito. Nas kanyan nagkabaloy, asa kanyan iparalkas, kumapiyas ko mga Muslim. Bigla ko li syar, nagus kanyan malakba, sa kanyan tutup, sang putwa, ridu, samok, di peparuan, di kepepawalan sa iko mga Muslim. Nas kanyan mababaluy apakalakabut. Walladhi yufsidu bainal ahibba ay miftahu lisyarri miglaqu lil khair. Nagyang kaya mambuang mga tao, aya lalakawiran na mga tutulay pembinasa sa iko mga Muslim. Di kang giginawa yung mga Muslim. Nagyang kaya mga tao na siran mababaluy agunsi umarata. Nagusiran mababaloy apalakab si kumapiyas si mga Muslim. Nagyan lumalagi diya, alagi diya mga tao. Aya katawing gaon na pupungilay sa mapia. Tangin nubab sa iya di pakaptunduraan adyang kuta makambabala. Ayaw nga yayan ang sirang kumadeng. Ang sirang makarabu nga tanto ang kutwa sa mukiran. Nagyan dida kalimatos di ko pagtutano. Naudzubillahi min dhalik. Na ayap ko nga niyan na pakalalang kuta fitna. Si isa social media nagkilin niya. Mailira nagyang kutwa isa ulama amyaribat na dasira nun panik. Ayaman na dasira nun panik sa bae punikiran nun. Nagyang kutwa kapag umpiira nun upang makanamyaribaton na tiro nira nakata sumyaribat ka. Kati sumyasupak ko Quran. Kati sumyasupak ko hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na supaya namis ka kagiskan na pagariami. Nakna bagiti penggulaw lang yan. Kayat nasuwa nagyang kuto ang mga tarmo, ang mga tao, ang mga syaitan ang mga tao, na pagpostiran, na turo ni Rano, nakataya siya kiyaya, amya dudun, nagkataya, kataya sumpat yan na grupo, yung kuto sumpat yan na grupo, epipikir ni Rano na, an kabinasay, an mapaluba ang gobyerno, an yamanan yan nakakasoy, mga lagi dito, kagiti ungayairan, na, ini postira na to na ayam yang suena kaya taro-taron na miyada suka pangili sa mapia miyada suka pangili sa kaupero ka ayam yang suena miya kasugat asiran na miya ka kumiyad agyang ko to ayam na samok na anda suka pangili sa mapia anda so ayam na nasuguan wallah subhanahu wa ta'ala ayat titu-titu miya maratyaya nagyang ko to mga tao miya maratyaya sik wallah nagu mga tao ayamanan yan na dira di Pangilin sa ukiti anda manaya ikaw piisi kudu ang mga babala o di nasamok ko mga Muslim miyadanan ayat wa sabab na uman isa na aya pananamaran yan na anda man niya magawiyan sa mga tao ayaman na makuha niya sa simpati yung mga tao as kanya ni maparati yung mga tao kaya bubenar na sa panulo niyan daan kabina-bina sa iyag yung kutu ang mga tao dinyan royon sa tindig la ilaha illallah na miya suwa ngaya pagtaw tanong na so mga sapak si ko agama ang pimabagayan sa lugar o miyangaw na mga ulama ang mga salap nalagi duba yam yang balsiyan sang kaya masa na pagduto ko pak asal agama amanisan na di siya nagpugay sa lugar na so aqida naroon sila na yamanan yan na lumiwag so alwala wal bara adid na ng bagan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa lugar naroon silang lumiwag na ayat pan ini pagpadiran na sa mga riduiran la ilaha illallah na anda man niya di ka pasapasan isang gaya ummah so pipikir tano siran ipanggalabak si ko kailot o tauhid na miyat taman siran makipupawala si ko matagsapak o agama la ilaha illallah malabit yariran si ko ayamaanan yan na di kambir di ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
malabitireran sa eko kapitra, malabitireran sa eko ayamanan yan na kapamisita eko mga kubur, malabitireran sa eko mga sifat wa Allah subhanahu wa ta'ala, na daabitireran sa eko ayamanan yan na kapak hindu ka pila ko kaper. Abadiso kapak hindu ka pila sa eko kaper na ipagaliw sa eko agama. Malaan na ipagaliw sa eko agama tanong agama Islam. Nya kadakadakal sa mga dalil at tigman ni Allah subhanahu wa ta'ala sa din sa mga tao apadrikano, mga Muslim ang maghindu ka pilakiran na pudsang ka ng mga kapit. Ayamanan yan na malabitira sa nuwagang bata ng Islam. So kapamangpad sa iko, parinta ka na mo parinta o Islam, kapanakutuanan. Kikukuman sa iko sala ko hukuman wallah na kapanakutuanan. Da. Piya ka mo sa adinan pagalan sa istorya ng mga tao. Nagupuna yung may alay na susipat Allah subhanahu wa ta'ala na pangulog sila dyan mimbar, pangulog sila dyan, pangagabas sila dyan microphone, sa kapag ayaman na niyan na kipang ato niya ng mga sipat Allah subhanahu wa ta'ala. Mapena nagalbak, ugay na mas taralbi na yan ay nibagak. Mas taralbi, kasabutan ng mga tao, amin italogaon sa mga tao sa gini amanan yan na kapagiran sa lugar si Kwagameran, di na di kapakimbulay ka mga riduiran, ay napigalabakiran na sa pamikiran ng mga riduiran. Pakaradi ng mga riduiran na iran tinda ko yung mga Muslim, naghinan imiya kalala awid akal sa liga na masa. La ilaha illallah. Napiya mo sa bari, pagawid akala mga tawaya. Hindi ta katawan, inuiran ni diptirwa. Siyang kaya pagtawiran, nagiyang kaya kibubulugyo, siyang kaya parinta lagi deya. Kibubulugyo, siyang kaya kapanakotwa lagi deya, na di mapiya, di bulawdaan. Ipakaliwa siya ko agamatan ng Islam. Sayap na miyabal siyan, na lang inubasyugo mga tao, mga ulama ay kaya taloron, siyang kaya pagtaw sa bibulubulog siran, siyang kan nagan baka lagi denan, kaginan din na padanang ko agama, ginan din ipanaguntaman niyo. Ayamanan yan na lagi dubayran halal si ko mga tao. La ilaha illallah. Na gitu ba? Sa mga tao amitero, sa diyan ang kapangay, haramanan, ipakaliw ko agama, kapag hindi ka pila ng umariduin. Na basiran makasisina muda. Awagyan kaya mga tao ang pagpakaysa. Na piya ka mamasaba, adi sirat mibitira asumong sila sanggut wa. Lagi dito ulama, piya karata ayan, namibitira sila. Kaasi ka pripot ko riduin ka. Kaya mapipikirkan ang kabina sa iso pagari nga Muslim. La ilaha illallah. Allah walam na yang ada mga tawa lagi din. Na dasya butian si kuya manan yan nakapagpunta pantag ng mga Muslim. Dani ang asdan yung sabuta so apa ippunta pantag ng mga Muslim kadis sila di makipamangpad si ko mga rinira. La ilaha illallah. Badi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigin man na iya مثل المؤمنين في توديهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Pihak ibarat Nabi sallallahu alaihi wasallam aging kami maratiyan sa ikudiran di ikapraranuna kakakalimu ay kakakapdi ay sa lagi do sakti manalawas. Agiram ya kapag taatag yung kuta isa kumang anggota ko lawas na lumangkap si ku intero anggota yan. Agyang kutuak yang pakan derasagian kapakan derasagian ayamanan yan na yang kaya mga Muslim na uad namin derasagian awida kalian sang kaya umma anamatungtan ng mga tao anawida kalian sa yang kaya umma anawida kalian sa yang kaya manan yan na pagtaw anawida kalian sa yang kaya agamatan agama Islam na yang utang magagdamian magdamian ang marunong tatapangan sa kanyan wallah subhanahu wa ta'ala na kailangan na ikapdikan ito ago maranong tanoron pagi mo nga Muslim tan amya kapag tato to sabab sa kinipangatunin sa ikwagamatan ng Islam na aya patot na may direct tanon sa suporta tanong wad na karibatan napakaulit ng tanong sang gulalan sa nasiha nabang gulalan sa sikapag post sa social media ayamanan yan na pag-ilay ka as kay mapasang o di na pengilan na kasawkit kabina saan sa kanyan na bagito ayaman na yan na kakalimuay ka no kakapdi ka no preranong na ka no na sa masakit yan na pangugupan ni ron sa andaman ay kadauto kabulungiron sampa kasasanam sa pimanalawas o kasasakitan sa mga pagaritan ng mga Muslim na kailangan na magdamtan ito si kuma ginawa tanong sa sada sa kiyugubtan na ipagugubtan
Nagyang kaya masa tarong nga madanan. Niya da sang kaya masa, da ka pa magumuha, da ka pa magugupa, man isa na sa tindigin na tindigin. Nayap miya ka sakit-sakit ito nagyang mga tao ama na nagugdaman sa kapakatindig syariah, di kalabitan sa tauhid, di makadayamang angkot wa syirkiyat sa ikin ng mga Muslim. Na ayat piya ka musa na prido ng mga tao, na lagi di pa na ulama, na ipriputyaban sa iko mga riduin niya. La ilaha illallah. Sa ayam ungay ayaroon ang kabinasay. Na ada sugo ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na miyada pa ni matusudi mangingi masadat. Agi sumya ka lagi tapik taniman to. Da abaro kedin sa patilok kiran. Apagi masad niya no to kaya paniman to kalilid. Na pagkatutan sa limang masadat. Na danya dino dipakan dibitin. Agi ang kutaw dua mga pupantag. La ilaha illallah. Na danya na puyagin sa iko mga tao. Aya patutro na pasad niya siran sa kagaganyan na sekreto na to. Na sirang bibibitiray, kanaba kailangan pa ni mapayag si iko mga tao. Na sa yun mo kasi sinabutaan, o di na kasusubuatan o naman isa, napakarega di ako pagaringin na Muslim. Mato na lang iduda kang bibitiray sa malinaw. Kaya ba ka bibitiray mato na malibutang. Ayaw man na dan napkito, dan napkinto siyang kaya mga darpa, akap saksi ano mga tao, nagkapre-reperian. Kanabanan mapiyapigilain. Agi nga na lagi din na nabutad. Kaya no kano pang kapagalat ya kapre-reperian ano, kaya man na di gano perwa, naguber ka na suka pa magadata. Kung ano sampain siya lagi din na, ayaw man to na di gano puparwa, di gano pupsislay. Karena ba man na ready makapsi sinabutas sa mga Muslim, masirang muda, pupanikasiran. Nabibitira ay sila sa kang bibitira ya kamu Muslim, kabu pagariya. Nako na ikaw lawla. Dagi tu ba barata ka yan tangan ko pagaring ang Muslim. Ay napipikir na kaon na kabinas ang kanyan. Ay napipikir na kaon na maratar kayo mar. Nga ano man ikaw pakapsis na tayo. Ay kuso ayan. Nan baka nubugpaglati. Baka nubugpaglati sa mga prepiriran. Na ay pinakamapi ang mga Muslim. Nagyang ko ang ira belinin na di ka puparuan si ko mga Muslim na mamakots kanya sa ando man niya kaumpinero sumamos sa Muslim na makaswas kanin sa mga tao pasadon sa muskila makaswa pasadon sa muskila ayaw man na igirap yung rawan sa pagamad no nagyang kutuwa betad na pagpasyonot kap umayas sa ando man niya kaysa isa o mga Muslim. So Allah subhanahu wa ta'ala na langwan agalbak o gina so mga agalbak akasabapan sa kapamagawa ta mga Muslim na ini sa parot Allah subhanahu wa ta'ala siap linding sa gyang kutuwa kay sisira ay katiru Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir والأنصاب والأزلام رجز من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون أتر والله سبحانه وتعالى أيسكن واتيق والله أمي مرتيا نمتا نaging kaya pakaberg nagusukan dermat nagusu mga barahela piyagtaw-taw mga barahela nam rijsun min amali syaitan na marsikanan apod sa galba ko syaitan fajtanibu la'allakum tuflihun napakawatanin na natig wala ang ano tigumpiya ini sa paren so khamr tagiya anit ni ka pakainom ka sa khamr na miya bergango to akal ka na ayang kung ano nakapakit ka titidewa wal maisir na lagi dango ta maisir gila tatabanan ka nagaganing ka na makapunugan wag gusto pagaring ang Muslim palay na inalangan Allah subhanahu wa ta'ala sa mga barahala mana so kapan ako to na inalangan na Allah subhanahu wa ta'ala ka ang kanodi makaptitidawa na sa mga ulama sang kaya mga muasiro na mga ulama sang kaya masa natigiran ay amiyak kalala abarahal at tumitindig sang kaya masa adamay ng kaong mga Muslim nagyang kuto abarahala apiyakatindig mga kapera parinta piyakatindig mga kapera gobyerno piyakatindig mga kaper hukuman ay kukumiran sa interwa dunia Muslim sa di Muslim napakapusinot ni Ranong naginan imya kalaleman to tumitindig ang barahala at may nang kao mga Muslim na di na kasasabutan na miyaw na din so kinisapar kinan Allah subhanahu wa ta'ala asan siran kasabapan akapakaptiki di wairan na sabab sa niya kasulad ko ingado mga Muslim
Agyang ko to mga barahalairan abgito sa parinteran. Daba makasulod sa piyag taw-taw ang mga barahalairan sa iko mga suldo mga walay tanong. Sa iko mga ingad tanong. O gate na miya kasulod ko ingad ka ang tapamikiran no kapira barahala aparinta agitus utigilir ka nagupaapas yun nga ngayon nun. Nakarata ukor na piya mo kuwanan o mga pipya akapipikiratan ron ang mga mamas ikulitin. Sisensiran. Ay so pipikiran tanong agito din so salian tiyong Nabi sallallahu alaihi wasallam. So pipikiran tanong agito so pendawar tanong si ikot tauhid. So pipikiran tanong apag-usir tanong ko karata o shirk. Na iman tong nasiran imaw una sang kanan amiyakal abarahala. Ayam ano niyan na dira ni pagapelayan yang dimana ibadah to sirajan. Dira ni pagapelayan ni makala sira ni posisyon. Dira ni pagapelayan ni suportan sira no mga tao. Dira ni pagapelayan ni anda man niya ikikukumian sa iku ingadiran agyam kanan aparent asal ako parinta Allah subhanahu wa ta'ala. Ano man iga pakadugo mga Muslim malagi dia. Iso pipikir tanong mga pipirak tanong na sila ni mismo amiyagunay sa iku shirk. Sila ni mismo amiyagunay sa iku shirk. Na sangkot wakia paguniran ko shirk na miyangwas silang sa mga tao na puna ka sa nasyonal upama ka na miyaw mo sa nasyonal na kuminawas sa mga Muslim agito so siringan ka isa ka ingad pedegasi ko pingad na miyangwas sa mga tao niyan nasusuporta nila na baba na ka sa province na miyangwa mang musa tao niyan nagyang ko to at tumitindig ko mga kanidito ko province na miyangwas sa mga tao niyan na upama ka patsira na tumitindig sa province mga dito na pat adi kasuran-surang sa ingadaranaw aking ko pagtawiran na dito paparwa di sila dititidawa manisa na ayaw niya ni kumping nagyang ko to pipikar ni na dito arong konso kamapian agito na di magapalay siya ko yung bananin nakapanako to na upat sila na tumitindig sa probinsya pat adi kasuran-surang sa emananin na province Lanao del Sur pamaka sa Lanao del Norte na Lanao del Sur na baba na ka sa municipal na upama ka tumitindig sa municipal at tinga na patakataw ay emananin na mag-grand rose ay emananin na pendato na si municipality nga na pat akasuran-surang mo pat akasuran-surang sito municipality nga na pat akasuran-surang mo adi sila nititidawa na kinitan ang tapang nga kakataron ay na pumatay ron na unganan no kapanako to kasabapan sa kakarangita kakitay ako kaisa-isa niyo kakitay ako dinudi kang giginaway kakitay ako dinudi katutungan ay wiran masubakal na tigiran ibabatano sa isa baryo na ini babayaran sa ikumani baryo na upama ka tumitin di ko yung baryo na patakataw na isa ka no ka baryo na patakataw dinudi ka titidawa pakataw dinudi ka pat karlumpukan na dinudi ka preriduay pat kalumpukan na dinudi ka paparwa na pat kalumpukan ay amanan na dititidawa nagila ni maswayan mismo isa kawalay na di paparwa kaging bida-bida sila sa suportaan na dito na ungan ano ka panako to ay ni sa parwa Allah subhanahu wa ta'ala apakawatan ninyo ang mga barahula na ginungo ni miya barahula min amali syaitan apudanan sa galaba ko syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun napakawatan ninyo manati wallah kaaman tumibyan la ilaha illallah niya makarereg sa mga ayat wallah subhanahu wa ta'ala pagari ko gupuniran mapikir ay sukaya niran ay tago niran sa iran so mga imam miya kapya ka no kasanga na isa ka mahalar ka no sanga na masgit yun na pa kaya di ka doon sa mag-eleksyon mupuniran na kaya sukay tagoy sa ira nagyan na mga imam minitaman dira na masuba akala mupuniran masuba akala so patira matsanga iya kapag eleksyon kaya pian pagkalala mo ta simo ko mga Muslim na did na tinuranon kapalay demi belo yaman niyan na olo na di ka olo na daiko tunan sa ang to kakatanon ang kauta kaya guguteran la ilaha illallah na andi kay masanan akakatanon riyan miada penangay mga tao adi mangingimisadon miada penangay mga tao at putenor si ko pagtaw kaya man to naman isa na kuminwa sa tindigian naman isa na ayaw benar nagyang ko to at tindigian la ilaha illallah itu sebab agyan kaya mambabatagtan na sabab sa ngay kaya pakadakal lang simukot na ayad na mapya kaya pakarataan kaya betad na ayad na mapya si kupit tagisaan na pakalaan niya ng kuto kamaapian nagupakalaan niya ng kuto din yan di ka pagamad ay man to na miya kadakal sa mga pasik mga tao mga bukag mga tao mga baradusa
adiran dig pakatutang duraan agyang kota mga tao kaan sila babinabinasa. So Allah subhanahu wa ta'ala natigid man ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binabain fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ais kanu atigu Allah subhanahu wa ta'ala kami amaratya na igiram niya kataling umarkano sututulang kaya mga sungkali de mga tao nakanalan niyo to pangadugan niyo to kau banyuban masugatan kaya pagtaw sa kainorante na mabaloy kano sa eko pinggil bakiyo ang maka babao mangano makasasundit kano ayam mana niyan na gaya pangada kala simokat di ka pa parwa kung mga ulama antasi kung nabang mga ulama siya ka pagingad di ka pa parwa na ityar ka kasin sa mga pasir siya nang utang mga third party apakaptundur ang kanwiran siya nang kana third party apamangbal sa tutul ka ang kanokadu na aya pinakamapiyas yung mga Muslim na gyang uta pakalairan ang uta kasi sabara na igida minimar kang uta tutul amarata pengatakir ka udi na gyang uta pemangarata amadang kau babadin gaganggaan ka na makagulaula ka na kainorante dakan pangamad na mislead ka ang koto ayaman niyan na pigulaula ka sik akhirnya itu sebab mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala so Allah subhanahu wa ta'ala na lalayo niyan din pugusyatan ang naiya mga tao sa ande manaya madakiran agyam kutua mga rata sifat alangiran alang wallah subhanahu wa ta'ala udina pangali wallah ububud baadin si ikumang min agyam kutua kapsi sinabutaan na masaguparak sila lalayo din sisiyapan wallah subhanahu wa ta'ala sukay siya mga Muslim badilaborun sang kaya kaya pakadaka fitna miyakala agyam kutua eman anian na di ka pakapuparwa agyam kuta mga Muslim so Allah natigin mana iya ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum eskan watig walla amya maratya ya na ubadi pepato pepaito pagisiwisiwa o pagtaw so isa pagtaw kakapaya mabaluy sila na mas mapia adisiran diyan uta di magisiwisiw na din nga tao na mas mapia di gyud uta ni pagisi mas mapia uta din ni pagisiw na diskanian wala nisa'um min nisa'in asa ay yakunna khairan minhum lagi dutong sa mga babay adino di pagisiwisiw so salakaw kano kakapaya nga uta din di pagisiwisiw na mas mapia diskano wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab uban niyo pagkaito aginawa niyo na uba kano di ibabatua sa marata angaran bi'sal ismu wal fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humul zalimun miya karata-rata agyang kutwa mga pusok mga dusa katuro mga galbak oreno paratia sa mga tao di sila tubat na sila man mga lalong mga darwaka ay si siya nagyang kutwa kinsapan wala ubang nga dipupayto ang uta pagarit ang Muslim ubang nga dipupayto ang uta pagtaw ubang nga silang dipupayto o di na ubang nga silang di pabetuy sa mga ngaran ganda kinyo so kapag mukhang mabetuy kakapakay aging ko pa mga tao adi nga silang di pag-isimisyon na mas mapedis ka datarang kaya masatan ayad na mandukan na si kuding galabak sa tawhid diyan galabakan so kay sa wallah ipunulo na siya mga tao gina na mga tawanan dumamakaliyo sa Pilipinas gina na mga tao na di pwede matao mamaris gina na mga tao na mga buluwanan gina na mga tao na damamaka degree gina na mga tao damamaka doktorate gina berang-berang din na mga isiwi-siwiran nun dan nilang katawan na yung uta kay stricto niyang kung tawhid na kupangaya mabaloy sa kanya na mas mapiadis ka amya ka lang sa diploma adi na pinggilabak kaun amya tama nga sa kakapudya sa kakatutuin na biyali patan nga so apugo siya si ko tauhid anta pa ka agito kaya balinga ay man ni na piya kapagana din ibidulun ka ko mga tao so itu tauhid kaysa sa wallah so al wala wal bara na dito piya kalipatan nga nagkapakay mabaloy ka mas mapiya mabaloy ang muta mga tao di nga di pag-isyon mas mapiya adis ka urin yan mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na lagi dito mambu inalangan yan sulangwan kesabapan sa kesagumparak o mga tao. Di Nabi sallallahu alaihi wasallam iyakum adh-dhann fa inna adh-dhanna akdzabul hadith.
Pananggilan niya ating Nabi sallallahu alaihi wasallam sukarata kapagantangan. Mata na sukarata kapagantangan na pinakabukuganan sa mga tutu, mga betad. O baka no susuruyan na, o baka no tuturiman na, o baka do sisiga, o baka no kakarangita, o baka no tutalikuda. Beli kan watigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ori panawalla amagariari. Ay sugun rutang Nabi sallallahu alaihi wasallam na belitan amagariari. Ay mana niyan na mabalitan no kakakalimu ay dabong kasisiga nabatan ulit tuturi mana ayang abu susurongan sa pagari nga Muslim nagupuna namin ang galabakian at tigaan lalong siya kaya na mabetadi na hizbi na haddadi na ikhwani merang-merang ay betunggaw dan kau pan amada dengan kaamadi ton ay betadian anton ano ni galabakian ino na penggulaw-laa na dan kau mapakarayag na singa payag si kumadakalatao sa ayaw ngayakan na ikagwa dumadakalataw mabinasangas kanyang kumadakalatao na gito na arangan ito amarata nagalbakan na syaitan aginan inisapat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ito sabab mangorip na Allah subhanahu wa ta'ala so Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyalawin yan tigin man na iya inna syaitan qad yaisa ay ya'budahu al-musalluna fi jaziratil Arab. Mata na tigo Nabi sa syaitan na kiyadaan sa pag-asa. Kiyadaan sa inam, ubas kanyan masimba o mga barasang bayan sa isang kaigid mga Arab. Walakin fit tahrisi baynahum. Ugaid na ayam, yaggugaw syaitan, adong kayo sa panginam na sukaw, pare kanyan sa iko paglantalan niya. Ayam na egalabo ko syaitan, na pagupare kanyan, agyang kuto kay sisan. Na andun ni kada na maupare kang utama Muslim na kiyadaan sila sa bagal. Ito sabab, kaya kaadno mga tao ang panginimasalan wala talaga mga Muslim. Pangilan niya sa ukit makakasusyo kaysa sa mga Muslim kung ano kaya sagong parakiran. Pangilan niya sa ukit makanggiginaway sa mga Muslim, sa mga ulama. Pangilan niya sa ukit makasisinabuta sa mga ulama, sa mga Muslim na giya imaada sang kaya pagtaw, maada sang kaya na andid ni kaadnaya na mana agkaid ng utwa kaysa siya ng pangabagal agyang puto ang mga Muslim. O sabab sa kadaya na maadin si kong mga Muslim agyang utwa da kaysa siya ay mananin na kalsagong parang da kang giginaway. Na ino nga di kababay panamanamari ay mapadgasang kaya mga tao pangilian sa ukit yan naman niya kaysa sa mga Muslim. Mapadgas ang uto katirong Nabi sallallahu alaihi wasallam inna minan nasi nasan mafatihun lil khairi wa maghaliqu lisyarr. Mata na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam anapod si ko mga tao at tao as kanya nagkabaloy ay pelakas iko mga piya o di na ipelakas iko mga piya na ipelakas iko mga rata. Wa inna minan nasi nasan mafatihun lisyarr naguad na pod si ko mga tao at tao as kanya ni pelaka ko marata maghaliqu lil khair nagupelakab si ko mga pipiya. Patuba na miyaka piya-piya atigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam limang ka na mafatihul khair so tao abilwis kanin wallah apelaka si ko mapiya kelka ng kuta mapiya ala yadayhi misabab si ko galabakyan. Wa wailul liman ju'ila mafatihus syarri ala yadayhi na sangat siksa o mga tao amya baliw sira na sira ni pulkas iko mga rata. Ang gulalan siya ko galapagyan. Ginanagis sa mga suroyan. Ginanagis sa mga tao ay akad pili taon. Ano prekya kataw itaw na ulama. Amya ano ba ni pagumpiya ko masana. Amya surosuryams. Ayaw niya ni pamang bulan sa issue na sa pagarinin na Muslim. Ayaw nga yan ng kabina sa iyong mga kaper. Nagumpo na kay ginanisipat kapagari ko. Namata na pagin nga madar ka makanggay mo na so inuwa. Ayaw nga ka nakabina sa nakasulagit ka ulama. Git na di mo mapia. So pagari nga ulama na tuyukon siya ng mga rido ay apakasakitan ni Ran na wallahi ladim ka tirungwa nabay pakapya ginawa. Nabay pakapya ginawa. Ugit na di nga din galabakan agyang ko ta kabina sa eron. Na da nga pan maylay so unga o galabag ka. Na upun ka panuto kaswatan na did na lawan ka aderwa ka amama nagudid na lawan ka aderwa ka a Muslim sabab sa giyang muta kabubuloy ka akabaraw ka akabinasan sa pagaring nga Muslim kabinasan ng mga kaper kuha na di man ng mga kaper asar buhay man na yan na bakwang simpati mga tao. La ilaha illallah. Ayat katur Nabi sallallahu alaihi wasallam na khiyaru ibadillah alladhina idha ru'u dhukirallah
ayat tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam amya kapia kumang ori pun Allah subhanahu wa ta'ala na igir amileng kas kanyan na ketadaman kon su Allah wa syiraru ibadillahi al-masya'una bin namima na ayam ya karataratas kumang ori pun Allah nagyan kaya mga tawa ilalakawiran na kasuruyan al-mufarriquna bainal ahibba nagu mga tawa ilalakawiran na sukasagumparak upapagariya giginawai na aya pa namarane na masagumparak sirat al-baghuna lil-bura'il anas adnya ni Panginoon sakit dinya ni palulubaan na katuunan niyan sa maribat agyang kutwa mga pipi ang mga tao saan sirang kargergeni la ilaha illallah ano lagi dia mga tao ay lalakaw niyan na pangilin niya na so paawing ko pagani niya na muslim pagilin niya ng paawing ko lagi din na ulama ka anian mi posta anian niya man mapakilay ko mga tao ka an kabinasay ayaw nga an kargergeni agyang ko pagani niya na muslim kagiya ko na yaman niya na biyaribat na an kabinasay yung mga rinuwi la ilaha illallah yan na ad na lagi dia mga tao yan ipangilian sa lubu agyang mo tapagarin na muslim nan kailan sa lubu na ipagpustian na pinatatago niya nung naso kurang-irang itanong mga kapir ka ad sa kanyang kabinasa yung mga kapir yan ad na mga tao lagi dia la ilaha illallah ililas tanaran wallah subhanahu wa ta'ala punitan usik wallah subhanahu wa ta'ala as ita na mapadsik ang mga tao adi mangumpiya ay manan yan pangilan niya sa okit yan naman niya ikompeasi kong mga muslim anda kaya giraw Allah innamal mu'minun ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum ay titu bagariari nagyam ko to may maratyaya nagupugumpi adiran agyam ko to alat-alat o manan yan na makatsusugat sa mga pagaliran ang mga muslim yan kaya kakompeasi ko alat-alat ang mga muslim na tanto ay akong yakalala ibalas sa lagi dugti alim ng Rasul sallallahu alaihi wasallam Tingin Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'ala ukhbirukum bi afdali min darajati salati wassiyam wassadaqah. Bawas kan tingin Nabi sallallahu alaihi wasallam penutuli sa makalalabi sa kalbihan adi susambayang adi supuasa agusukan sedekah. Tigman niya mga sahabat qalu bala wa ya Rasulullah qal islahu dhatil bayn. So tingin Nabi sallallahu alaihi wasallam so kaum ini kulat-talat o mariridu. قال وفساد ذات البين هي الحالقة أجيتي النبي صلى الله عليه وسلم أجيم كتوا kabibinasa ulat-talat o mga Muslim matatawagan ng mga ridu-ridu na ginanatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na gunting amadardas di kan natigo Nabi la aqul tahliku syar nabak natigim tiruan na gunting amadardas na gian kutab kelutan niya ng kutabuk walakin tahliku din ayat tinggi Nabi gunting manardas agina suka bibinasa udah telah mga muslim na ayat keguntingan ayat kepotolian nagyam koto akapagigama na dito sabab upun mahal angot di kapakapuparwa di kapsusuruta umya makaswa so pagtaw na ayat din apkada na so mga unayan wagamayran so kaysaysaran sa iku agamiran tanto ang malaibalas agyam kaya mga tawa dito ni Panginoon sa kitik kasi sa mga Muslim makasisinabuta agyam kutwa mga Muslim si kuma apada hadith na tingu nabiya inna afdalas sadaqati islahu dhatil bayn ayat tingu Nabi sallallahu alaihi wasallam ang makalalabiya sadaqah nagyam kutakaw paiga sa ikudua ang makambabala tanto kung madakal agyam kutwa mga hadith bialay Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uriyan mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala pagnitan usik wallah anna miyakwatan usiyan daw nagu anna miyakwatan ron ang makasumpat ko ang pagnitan usik wallah subhanahu wa ta'ala rilaan tanong niyan wala miyatirutan usiya ang karibatan na gito sa kalugulitan o manusia wad manamiyatirutan usiya ang makasumpat sa iko ang pagnitan panagutamatan mo dito na puna topic si Allah subhanahu wa ta'ala. Salam ng kanusahan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.